What's up mga ate and kuya? This is Teens from The Vegetarian, and for today's vlog ay tuturo ko sa inyo kung paano i-anime yung mga pictures nyo katulad ng mga nakita nyo kanina sa video na libre lang at sobrang dali. So guys, ang una natin gagawin ay mag-download ng snow at i-open natin yung snow natin. Pagkatapos itong edit and pupunta tayo sa albums. Sa albums naman, mag-select na tayo ng mga photos na gusto natin. So, pipiliin ko dito yung pictures na lang namin ng friends namin yung nag-trip kami sa Japan. Para mas cute and animated. Pindutin lang natin yung effects. And itong cartoon. Pagkatapos, ayan, isa-select na natin kung ano yung bet nating filter sa cartoon. So, ayan yung napili natin. Ayan yung before and after. And, i-click natin as save. Ganun lang siya, kadali. Try naman natin pag selfie. So, select tayo ng photos for selfie. Ayan. And then, effects ulit. Pagkatapos, cartoon. And then, select ulit tayo ng filter. Ayan. Ganun lang siya. Sobrang simple at napakadali. Hindi mo na kailangan mag-effort. So, save lang natin ulit. That's all! At kung nagustuhan niyo ang video na to, pa-like and subscribe na din para sa next video ay mapanood niyo yung iba nating mga tutorials. Bye guys! Until next video!